what's up? Welcome back! So ngayon magre-review tayo ng Ajas keyboard. So yung keyboard na to, yung layout niya 65%, pero kakaiba yung pagka 65% niya. Basta makikita nyo, malupit tong keyboard na to. So saan galing to? Saan nyo mabibili to? Mabibili nyo lang to sa Conso Store. Nagtitinda sila ng mga mini PC, keyboard, keychain. Tsaka pag bumili nga pala kayo ng keyboard sa kanila, makakuha kayo ng keychain. Yung keychain na switches, katulad nito. Ayan, kasama yung keychain na yan pag bumili kayo ng keyboard sa Conso. May kasamang keychain na maliit na pwede nyo sabit sa inyong mga bag. O pwede nyo pindut-pindutin kapag wala kayong magawa sa ginagawa nyo. So tara na, i-unbox na natin tong keyboard na to na Ajas K680T na 65% keyboard. So yung keyboard na to, single color na kulay white lang. So unbox na natin. Bago ko pala i-unbox, nanghihingi ako sa inyo ng subscribe. Sige na, please, subscribe. Pamasko nyo na sa akin, pa-New Year nyo na sa akin, subscribe. So unbox na natin tong keyboard na to. So included sa box yung syempre yung pinaka keyboard. At ang kanyang braided cable, 1.6 meter yung cable na to. So ito na yung pinaka-keyboard natin, napakaganda niyan tingnan, sobrang minimalist, napakaliit niya. Sobrang payat, tapos mahaba. Para din siyang 60% kasi wala siyang F1. Kung makikita nyo dito, wala siyang F1. Tapos may mga nagtatanong-tanong nga pala sa inyo kung paano mapapagana yung navigation key, yung print screen, yung insert, yung delete button, page down button. Tapos yung F1, paano daw mapapagana yung F1, F2. Para mapagana nyo yung mga 60% na keyboard nyo, pipindutin nyo lang yung FN. Tapos, pipindutin nyo na yung F. Kung anong gusto nyo dito sa F1 hanggang F12. Para mapagana yon, pipindutin nyo lang itong FN. Hold nyo yon, tapos sasabayan nyo ng pindot dito. Kunyari, pipindutin nyo yung F1, pipindutin nyo muna tong FN. Hold nyo yung FN, tapos pindutin nyo na dito sa F1 hanggang F12, kung ano yung gusto nyo dyan. Ganon din naman sa navigation keys. Pag pipindutin nyo yung navigation keys, kunyari, delete, pipindutin nyo muna yung FN, tapos delete. Yun, para mapagana nyo. Sa 60% lang yun. Pero dito kasi meron na siyang nakahiwalay na navigation keys. Di nyo na kailangan pindutin yung FN para ma-enable yung navigation keys. Pati yung arrow keys. Ganun din sa RK68 na nireview ko. Pipindutin nyo lang yung FN, tapos pipindutin nyo na yung navigation keys. Parehas lang. So yung keyboard na to, kahit maliit siya, medyo may kabigatan siya. Yung weight nito nasa 810 grams. Medyo may kabigatan pa rin kahit maliit. Kasi solid yung mga ginamit sa kanyang material. Manipis lang yung pinaka-top casing niya. Pero sa ilalim naman, makikita nyo, napaka-solid talaga. Talagang solid. Pwedeng pamato. So sa likod makikita nyo, meron siyang anti-slip na 4. Tapos meron siyang kickstand. Para pag nagta-type kayo, ergonomic yung feeling. Parang mas komportable mag-type pag nakataas yung kickstand. Itong nasa likod na to, kickstand. And dito naman tayo sa keycaps ng keyboard na to. Hindi ko alam kung ABS ba to o PBT. Wala kasing nakalagay sa software. Ay, wala nakalagay sa nila, sa website kung anong material yung ginamit nila dito sa switches, pati dito sa casing. Pero para sa akin, parang siya eh. Parang PBT na, parang PBT na shine through. And yung texture ng keycaps, pag ginawakan nyo, medyo magaspang siya. Bagay na bagay sa mga pasmadong kamay. Makikita nyo dito sa right side ng keyboard, meron na din siyang sariling navigation keys na nakahiwalay mismo. Parang TKL yung style niya, pero eto lang yung dalawa na to. 4 lang na navigation keys yung nakalagay dito. Yung sa TKL kasi, 9 na navigation keys yung nakalagay dito.
Dito sa ano na to, sa keyboard na to, 4 lang. Tapos meron din siyang nakaiwalay na arrow keys. So napakaganda ng ano na to, parang mini TKL keyboard. Wala siyang F1 dito, F1 to F12. Nandito na siya mismo sa pinaka-number ng keyboard. Para mapagana nyo, katulad ng sinabi ko kanina, pipindutin nyo lang yung FN, i-hold nyo yan, tapos pipindutin nyo na yung F1. Medyo hassle lang siya pag naglalaro kayo ng, kunwari naglalaro kayo ng Dota, kailangan yung pindutin yung mga keys dito, kunyari F1, kailangan yung pindutin. Sasabayan nyo pa siya ng FN keys para ma-enable yung F1, F2, F3 hanggang F12. And dito ulit tayo sa right side ng keyboard. May makikita kayo ditong dalawang indicator. Yung nasa taas, ibig sabihin yan, pag umilaw na yan, ready to pair na. Tapos yung nasa baba naman, charging. Pag nagcha-charge kayo, kulay red lang siya. Tapos pag full charge na, mawawala yung ilaw. Ganun lang kadali. Tapos pag low bat naman na, yung FN key magpa-flash-flash. Para malaman nyo kung low-bat na, ayun nga, yung FN key magpa-flash-flash. So, ipapakita ko lang sa inyo saglit kung paano kayo magko-connect, paano nyo gagamitin siya sa Bluetooth. I-switch nyo lang dito sa likod, makikita nyo dito may switch. Tapos, pipindutin nyo lang yung FN, i-hold nyo yung FN, tapos hold nyo yung P. Tapos makikita nyo dito sa right side, itong indicator na to, iilaw yung parang may triangle na bilog-bilog na to. Iilaw yan. Pag umilaw yan, ibig sabihin ready to pair na kayo. And nasabi ko na rin kanina, pag nag-charge kayo, itong kidlat na to, magkukulay red yan. Tapos pag full charge naman na, mamamatay na yung ilaw. Pag di nyo siya ginagamit ng 10 minutes, mag-auto sleep yung pinaka-keyboard. Mag-standby mode naman siya. Hindi ko pala nasabi yung keyboard na to, mayroon siyang built-in na 1000 mAh. Hindi ko alam kung ganong katagal siya malowbat, wala kasing nakalagay sa manual. Pero ayos naman, kahapon ko pa to ginagamit, hindi pa rin siya lowbat. So yung switches nga pala na ito, black switches. Napakaganda ng tunog niya, parang naka-factory lube na yung mga switches niya. Tapos yung stabilizer, napakaganda rin ng tunog, naka-factory lube na. Tapos yung stabilizer niya, medyo may wiggle-wiggle lang, pero hindi na big deal yun para sa akin. So quick sound check lang tayo ng stabilizer, tsaka ng pinaka-keyboard natin, black switch. And i-compare natin siya sa red switch keyboard. So yung experience ko lang dito sa black switch, pag pinindot nyo siya, mababaw siya. Hindi katulad ng mga red tsaka brown switch. Yung brown switch kasi tsaka red switch, ang lalim pag pinindot. Ito parang half lang, nape-press nyo na kagad. Ayun lang hindi ko nagustuhan sa black switch kasi pag pinindot nyo, napakababaw lang niya. Hindi katulad ng red switch na pag pinindot nyo ang lalim, mapipil nyo talaga na lumulubog. Dito naman din, mapipil nyo na lumulubog pero mababaw lang siya pag pinipindot. Pero maganda yung tunog, para siyang nakalub. Abangan nyo sa susunod na video, ilulub natin tong keyboard na to. Tingnan natin kung ganong kalaki pa yung igaganda o hanggang ganito na lang kaganda yung tunog niya. Para kasi naka-lube na rin tong black switch kung maririnig nyo. So sa mga RGB life, sa mahilig sa RGB, hindi para sa inyo tong keyboard na to kasi single color lang siya. Kulay white lang yung kulay. Wala siyang RGB, wala siyang iba-ibang kulay.
single color, kulay white lang. Pero madami siyang effect. So, tingnan nyo yung effect kung may magugustuhan kayo sa mga effect na itong keyboard na to. So bago tayo magtapos, maraming salamat sa suporta nyo. Halos 2 weeks ako hindi nakapag-upload. Babawi pa ako sa inyo, magre-review pa tayo ng mga keyboard. Mag-gaming content pa ako, tapos magre-review pa tayo ng keyboard na. So maraming salamat sa panonood. Bago ko tapusin yung video, hindi ko nasabi na hindi to hot swappable. Ibig sabihin ng hindi hot swappable, pag mag-upgrade kayo ng switches o magpapalit kayo ng switches, tatanggalin nyo, babaklasin nyo lahat, tapos i-desolder nyo, hihinangin nyo para matanggal yung pinaka-switches. Kapag hot swappable naman, tutungkabin nyo lang yung switches nyo, salpak, okay na. So, ganun yung kaibahan ng hot swappable tapos hindi hot swappable. So, hanggang dito na lang talaga. Peace, mag-ingat kayo. Bye. Ha.